Magandang araw sa ating lahat, guys. Welcome sa aking vlog uli. Ang ipapasilip ko guys sa inyo ngayon ay yung aking XL na bougainvillea, guys. Pagpasensyahan nyo yung video dahil huli ko na isip na video o kuna ng video ang aking gagawin dito sa aking bougainvillea. So i-defoliate natin siya, guys. So ito na siya, guys. Tignan natin ang kakalabasan. Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes. So, ayan na siya, guys. Ayan ang kinalabasan ng ating pag-workshop sa kanya sa aking XL bougainvillea na kulay red. So yan siya, guys. So puputulin natin, guys, itong isang na ito dahil hindi naman siya ganun ka-importante sa masyado ng grounded, guys, sa nakatubo siya ng pataas. So yan, guys, tinanggal natin siya. Yan, kung mapansin nyo, wala na siya, guys. So yan, guys, kung mapapansin nyo, guys, itong bougainvillea ko parang wasak na yung pinakapuno nito, guys.
siguro guys sobrang tanda na nito, hindi lang ko alam kung mga ilang taon na ito guys, pero sa pangangalaga ko guys nasa 4 na taon na siya mahigit, kaya 4 na taon bago yung tanda niya sa wild bago ko siya nakuha. Hindi ko guys alam kung gaano katanda, so matanda na siguro to guys. So yan siya guys, so ayan yung ating tigiliran, and then yan yung ating back guys, yung likod, yan siya guys, kung mapapansin nyo. So yan siya guys, then yung ating harapan ulit guys, papakita ko sa kanya. So pasensya na kayo guys kasi hinabol ko lang to, so hindi ko na sana siya iba-vlog, pero naisip ko sayang naman nga, sabi ko yung moment na gagawin ko dito sa Bougainvillea ko na ito, kaya hinabol ko guys. Yun lang nga guys, hindi kagandahan yung video kasi yung pagkaka ano itawag ito, position ng cellphone ko na para kunan siya ng video, hindi pa nakatabingi pa, harang pa yung ano ng motor ko. So at least guys, kahit na paano na-i-vlog ko siya at na-i-share ko siya sa inyo. Yan guys, so pag napapansin nyo guys yan, yung pinakapuno, kumbaga wasak na guys talaga yan. So yung mga puno niya yan guys, halos balat na lang guys, pero buhay pa siya guys. Yan. So yan yung apex natin guys. So okay na siya guys kasi medyo malalaki na rin yung kanyang mga sanga. So mas gusto ko siya guys na malaki pa. Actually guys, sobrang sipag mamulaklak nitong Bougainvillea ko na ito guys. Mapansin nyo doon sa unahan, di ba, may picture doon na blooming siya, na may ang dami niyang bulaklak. Yun siya guys, ganun siya mamulaklak. Tinatanggal ko lang guys ang bulaklak dahil parang nabasa ko sa isang article na malakas kumain ng nutrients ang bulaklak. So tinatanggal ko siya guys para mas gusto ko kasi sa sanga mapunta yung nutrients at mas mabilis mas lalong mabilis pang lumaki guys. Kumbaga mas gusto ko kasi lumaki pa yung mga branches niya na yan, o yung mga sanga niya na yan. So yun guys, salamat, at kahit papaano ay naibigay ko sa inyo yung moment nitong aking pag-defoliate sa kanya. So sa mga hindi pa guys naka-subscribe, paki-subscribe na lang guys, paki-like na lang din guys, and sa mga gusto pa sa mga susunod ko para updated kayo sa mga susunod kong video guys, paki-click na lang din guys ang notification bell para lagi tayong updated. So hanggang dito na lang guys, at maraming salamat uli. Ingat tayong lahat, and God bless. Okay, bye.